Hello guys! Welcome to my channel. So, today for this video ay i-challenge ko yung sarili ko na kakain ng apple na hindi ko gagamitin yung kamay ko. So, ubusin ko siya gamit ng bunganga ko. So, tara na guys! Samahan niyo ako para kumain ng apple. Challenge ko ngayon sarili ko. Madami na akong napanood nito kung bakit ginagawa nila ito, kung paano nila i-challenge yung sarili nila na gagamitin yung apple na kumain na walang kamay. So, gusto ko din siyang i-try at gusto ko rin ipakita sa inyo kung paano ba ang challenge ko ito. So, eto guys yung apple na nakikita nyo, sobrang laki niya. So, kakainin ko siya guys na walang kamay. So, ang gagawin ko yun. So guys, baka hindi ko pa ito maubos ng Everybody shake your baby. Everybody shake your baby. Masarap sana kumain ito pag may kasama. Yung kasama mo kumakain. Tumatakbo. Smooth na pa siya. Tumatakbo. Everybody shake your baby. Everybody shake your baby. Everybody shake your baby. Habang kumakain ako ng lansanas, bigyan ko kayo ng tips para hindi kayo iwanan. So guys, habang kumakain ako ng apple, bigyan ko kayo ng tips para hindi kayo iwanan ng jowa ko. Tips, kayo ang mag-iwan. Everybody shake your baby. Busog na ako, laki na kang salad. Everybody shake your baby. Grabing challenge to ah. Everybody shake your baby. Ay, kaloka tong challenge na to ah. Pwede ba sama yung guys? Busog na talaga ako.
Everybody shake it, baby. Magkano